Mayang hapon na mga igsuan. Today is July 6. Pag Lunes, madto ko sa Ministerial sa diri sa Baybay, UEPA. Kauban ko sa mga pastor sa Baybay. And then today, we're going to have a fellowship, prayer fellowship. Maniamo ang buluhaton kada Lunes. Magkita-kita yung mga pastor sa Baybay. Lakaw na ko, and then I will be getting the pizza. Snacks. Okay, this is our place in Visca. We're inside the campus of Visayas State University. Yes, Jeff. Jeff is here from Hub. Okay. Pila akong pa na, Jeff? 232. 232.
Karihan ka ng butang, anino lamang para primo. Sipaong ka, isang simana nagbuwan. Ako kasama nag-close kayo nila. Ako na kung gusto rin kayo. Paglaban na ko sila, kaya nag-istorya nga. Kasi nag-close na sila. Nanay sila sunod. Kaya, kaya ganito po. Hindi ko siya, kita ko na istorya. Kami ko, sige, atatan na. Baka pa ng, ako ito na, isang simana, pulo ng pagkuhan niya, wapas ka na to. May hapon sa tanan. Hapon. God is good. Ako ito ang blessed be your name.